Madalas nating naririnig sa mga ministro ng siktang INC na ang World War I daw ay nag-umpisa noong July 27, 1914 kung kilan kasabay ito sa pagparehistro ni Felix Manalo ng kanyang naimbentong sekta na Iglesia ni Cristo dito sa gobyerno ng Pilipinas. Ito daw ay ang katuparan sa hula ng Revelation 7:2 na yung anghel na tinutukoy raw doon ay si Felix Manalo, nasusulpot sa panahon ng World War I. Pero totoo nga ba na July 27 nagsimula ang World War I? O kaya'y pinipiki lang nila ang mga referensya upang may pasok nila sa eksena si Mang Felix Manalo? Hindi po totoo na July 27 nag-umpisa ang World War I. Yan ay isa sa pandarayang ginawa ng mga ministro ni Manalo upang makapanlupo sa mga kawawang miyembro nila. In fact, halos lahat ng mga history books at online history websites ay nagsasabing July 28 ang outbreak o ang umpisa ng World War I nang magdeklara ng giyera ang Austria-Hungary laban sa Serbia. Nag-ugat kasi yun noong pinatay si Archduke Franz Ferdinand of Austria at kanyang asawa na si Sophie doon sa Sarajevo noong June 28, 1914. At ang bumaril ay isang binatang Bosnian Serb na si Gavrilo Princip. Isang buwan matapos ang malagim na pagpatay ay nagdeklara ng giyera ang Austria-Hungary laban sa Serbia noong July 28, 1914. Ayon sa official magazine ng INC na Pasugo, May 2016, page 31, pinalabas nila na July 27 daw nagsimula ang World War I at ginamit nila ang aklat na The Nations at War, A Current History bilang referensya. Ito ang nakasulat sa kanilang Pasugo. On July 27, 1914, the same day when World War I broke out, open parenthesis, The Nations at War, A Current History, page 8, close parenthesis. The Iglesia ni Cristo, which is the result of his preaching, was formally registered with the Philippine government. This was no coincidence. Ayon sa Pasugo, July 27, 1914 nga raw ang simula ng World War I na nagkataong kasabay sa pagparehistro ni Manalo sa kanyang kulto. At ayon naman sa isa pang Pasugo magazine, special issue na may headline na 25 Years in the West noong 1993, ay inamin talaga nila na ang simula ng giyera ay ang araw kung kailan formal na naglabas ng Declaration of War. Ito ang official na pahayag ng kanilang Pasugo. But it must be remembered that wars officially begin with the formal declaration of war by the conflicting nations. This goes simultaneously with the mobilization of the contending armed forces. Another history book records the following. Austria, backed by Germany, swept aside all the efforts of the other powers of Europe to intervene in behalf of peace and declared war upon Serbia on 27th of July 1914. Open parenthesis, The Nations at War, A Current History, page 8, close parenthesis. Diba? Sinasabi talaga sa official magazine ng INC na Pasugo na dapat ang batayan kung kailan nag-umpisa ang giyera ay ang araw ng pagdeklara nito o ang proclamation ng Declaration of War. Ano nga ba itong Declaration of War? Ayon sa Wikipedia, a declaration of war is a formal act by which one state goes war against another. At ayon sa The Hague Convention 3 of 1907, Article 1, hindi pwedeng sisimulan ang giyera na walang pinalabas na declaration of war o kaya'y ultimatum with conditional declaration of war. Ang international law na umiiral sa panahon ng World War I, lalo na sa mga rules of war noon, ay nakapaloob doon sa The Hague Convention kung saan lumagda ang Austria-Hungary, Serbia, Japan, Germany at marami pang bansa. Ngayon, ating titingnan kung totoo ba itong palagi nilang sinisipi na aklat na may pamagat na The Nations at War, A Current History, page 8. Narito po ang naturang aklat at hahanapin natin yung sinipi nila sa page 8 na may nakasulat na Austria, backed by Germany, swept aside all the efforts of the other powers of Europe to intervene in behalf of peace and declared war upon Serbia on 27th of July 1914. Ito po yung sinabi nilang page kung saan mababasa raw na nagdeklara ng giyera ang Austria laban sa Serbia noong July 27, 1914. Napapansin niyo ba? Wala yung statement na ginamit nila sa Pasugo. At kahit na ubusin natin sa pagbasa ang aklat na ito,
ay wala po tayong mababasang ganyan. Naku, talagang manluloko itong mga ministro ni Manalo. Bistado na itong pandaraya at pamimigay nila sa aklat na ito. Ang nakasulat lang kasi dito ay ganito: 99% of the Austrian demands were conceded. But because the Serbian parliament delayed 24 hours in making the final concession, Austria declared war on Serbia. Diba? Napakalayo sa gawa-gawa nilang quotation na galing raw sa aklat na yun, na nagsabing nagdeklara ng giyera ang Austria laban sa Serbia noong July 27. Pero, kung susuriin natin ay wala naman talaga. Sinungaling talaga itong mga ministro ni Manalo. Piniki nila yung aklat para lang maipasok nila si Manalo. Kailan nga ba talaga nag-umpisa ang World War I ayon sa mga history books? Atin pong isa-isahin itong napakaraming aklat ng kasaysayan at mga online history websites na nagpapatunay na hindi July 27 ang outbreak o simula ng World War I, kundi July 28, 1914. Number 1. Itong aklat na 1914, Austria-Hungary, The Origins of the First Year of World War I by Gunther Bischoff at Ferdinand Karlhofer. By the way, ang mga may akda po nitong aklat na to ay mga historian na Austriano at sinabi nila sa page 21 ng aklat na ito. On 28 July 1914, Austria-Hungary declared war on Serbia and began mobilization for Plan B against Belgrade. Anong sinabi sa mga historian na Austriano? July 27 ba? Hindi po. July 28. Pangalawa, itong aklat na A History of the World by Just Grenville, page 57, ito ang sinabi. Austria-Hungary declared war on 28 July and to make war irrevocable, bombarded Belgrade on 29 of July. Kailan daw nagdeklara? July 28 po, hindi July 27. At ito pa, Encyclopedia of the World, Volume 5, page 415. Ito ang nakasulat. The Austrian government deemed the reply unsatisfactorily, broke off diplomatic relations, and on July 28, declared war on Serbia. Kailan daw nagdeklara? July 28 po, hindi July 27. At sa Glencoe World History, page 720, ito ang nakasulat. On July 28, Austria-Hungary declared war on Serbia. Diba? July 28 pa rin, hindi July 27. At sa Great Wars and Great Leaders by Ralph Raico, page 13, ito ang nakasulat. On July 28, Austria declared war on Serbia. July 28 pa rin, hindi July 27. At ito pa, The Story of the Great War, History of the European War from Official Sources, Volume 2, page 188. Ito ang nakasulat. 3 days later, on July 28, 1914, Austria declared war. By the time, Serbia was in the midst of her mobilization. Kailan daw? July 28 po, hindi July 27. At sa History of the World War, An Authentic Narrative of the World's Greatest War by Francis March, page 62, ito ang sinabi. All suggestions and negotiations looking forward to peace were brought to a tragic end on the following day, July 28, when Austria declared war on Serbia, having speedily mobilized troops at strategic points on the Serbian border. Kailan daw? July 28 po, hindi July 27. Ito pa, Modern Times and the Living Past by Henry Elson, page 652. Ito ang nakasulat. Austria hastened to declare war on Serbia on July 28, 1914. Anong pitsa daw? July 28 po, hindi July 27. At sa The First World War by Michael Howard, page 24, ito ang sinabi. Serbia predictably rejected the Austrian ultimatum and Austria declared war on 28 July. Kailan daw? July 28, hindi July 27. At sa The First World War, The War to End All Wars, page 56, ito ang sinabi. Austria reciprocated by mobilizing the same day and then on 28 July declared war on Serbia. Kailan daw? July 28 po. At ito pa, The First World War by Hugh Strachan, Volume 1, page 101. Ito ang sinabi. On the following day, the Austrian-Hungarian army mobilized against Serbia. And on 28 July, Berchtold, still trying to push Conrad into a speedier response,
secured Austria-Hungary's declaration of war on Serbia. Kailan daw? July 28, hindi July 27. At ito pa, The Great War by Peter Hart, page 47, ito ang sinabi. But by this time, the Austrians were intent on a violent resolution, and a minor clash on the border with Serbia provided all too convenient excuse for them to declare war on 28 July. Anong pizza raw? July 28 po. At sa history book na The Sleepwalkers, How Europe Went to War in 1914 by Christopher Clark, page 443, ito ang sinabi. On the morning of 28 July 1914, Emperor Franz Joseph signed his declaration of war on Serbia with an ostrich feather quill at the desk at his study in the Imperial Villa at Bad Azov. Kailan daw nilagdaan ang declaration of war ng Austria laban sa Serbia? July 28 po. At ito pa, The Story of Great War Volume 1, page 197. Ito ang sinabi. July 28, 1914. Austria-Hungary breaks off direct negotiations with Russia, refuses four-power mediation, declares war on Serbia, and mobilizes 8 army corps. Kailan raw? July 28 po. At ito pa, World History by Houghton Webster, page 669. Austria-Hungary rejected the Serbian reply as insincere, and on July 28, declared war upon her little neighbor. Kailan daw? July 28. World History by MacDougall, page 844, ito ang nakasulat. On July 28, Austria rejected Serbia's offer and declared war. Anong pizza? July 28. The World War I, The Definitive Visual History by R.G. Grant, page 31. Ito ang nakasulat. Thus, on July 28, Austria-Hungary formally declared war on Serbia. Kailan daw? July 28 po. At ito pa, World History, Eyewitness Companions by Philip Parker, page 316. Ito ang nakasulat. Serbia partially accepted the treaty, but the Austrians were not satisfied, and both countries mobilized, with Austria declaring war on July 28. Kailan daw? July 28 po. A General History of Europe by Robinson and Breasted, page 613. Ito ang nakasulat. As soon as Austria declared war on Serbia on July 28, Russia began rapidly mobilize. Kailan nga daw? July 28 pa rin. The History Book, page 273. Ito ang sinabi. Serbia accepted most of the demands, but Austria-Hungary declared war on Serbia on July 28. Kailan? July 28 nga. At ito pa, yung paborito nilang aklat ng INC na A World Undone, The Story of the Great War 1914 to 1918, page 14. Ito ang nakasulat. July 28, Austria-Hungary declares war on Serbia. So kailan talaga? July 28 po. At sa A Scroll History of the Great War by McKinley, Colomb, and Gerson, Austria-Hungary made immediate preparations for the invasion of Serbia and on July 28 declared war. Sa makatuwid, ang dami pong history books na nagpapatunay na July 28 talaga nag-umpisa ang World War I noong nagdeklara ng giyera ang Austria-Hungary laban sa Serbia. At para hindi tayo mahihirapan pang hanapin yung mga aklat ng kasaysayan, ating subukan na search ito sa mga online history websites ng internet. Narito po ang ating mababasa online. Sa History Channel ng www.history.com, ito ang nakasaad. On July 28, Austria-Hungary declared war on Serbia, and the 10 years peace between Europe's great powers quickly collapsed. Kailan daw? Ayon sa History Channel, July 28. At sa popular na encyclopedia na The Wikipedia, the free encyclopedia, www.wikipedia.org, ito ang sinabi. World War I, or the First World War, often abbreviated as WWI or WW1, was a global war originating in Europe that lasted from 28 July 1914 to 11 of November 1918. Kailan daw ayon sa Wikipedia? July 28 po. At sa Encyclopedia Britannica, www.britannica.com, ito ang sinabi. War was in fact declared on July 28, and Austro-Hungary artillery began to bombard Belgrade the next day. So kailan daw ayon sa Britannica Encyclopedia? July 28 po. At sa National Geographic Kids,
www.nageokids.com, ito ang sinabi. On July 28, 1914, began the outbreak of the First World War, also known as World War I of the Great War for Civilization. Kailan daw ayon sa National Geographic? July 28 po. At sa BBC News, www.bbc.com, ito ang sinabi. Serbia's rejection paved the way for Austria-Hungary to declare war on 28th of July, thus beginning World War I. Kailan daw ayon sa BBC News? July 28. The National World War I Museum and Memorial, www.worldwar.org, ito ang sinabi. July 28, 1914, Austria-Hungary declares war on Serbia. Kailan daw ayon sa World War I Museum? July 28 nga. At sa The History Extra, www.historyextra.com, ito ang sinabi. It began on 28th of July 1914 when Austria-Hungary declared war on Serbia 1 month to the day after Archduke Franz Ferdinand of Austria and his wife were killed by a Serbian nationalist in Sarajevo. Kailan daw? July 28 po. At sa the USA Today, www.usatoday.com, ito ang sinabi. On July 28, 1914, Austria-Hungary declared war on Serbia, a move that came a month after the assassination of Archduke Franz Ferdinand in Sarajevo. Kailan daw ayon sa USA Today? July 28 po. At sa thedictionary.com, www.dictionary.com, ito ang sinabi. World War I. The war fought mainly in Europe and the Middle East between Central Powers and the Allies, beginning on July 28, 1914 and ending on November 11, 1918 with the collapse of the Central Powers. Kailan daw nagumpisa ang World War I ayon sa The Dictionary? July 28 po. At sa The World 101 Historical Context, www.world101.cfr.org, ito ang sinabi. With the so-called blank check assurance, Austria-Hungary declared war on Serbia on July 28, 1914, and within days, France, Germany, and Russia announced their own cascading declarations of war. Ilan raw ayon sa World War I Historical Context? July 28 po. At sa The History Net, www.historynet.com, ito ang sinabi. World War I date, July 28, 1914 to November 11, 1914. Kailan daw nagumpisa ayon sa HistoryNet? July 28 po. At sa History for Kids, www.historyforkids.com, ito ang sinabi. On July 28, 1914, Austria-Hungary declared war on Serbia. Kailan daw ayon sa history? July 28. At ito pa, The History Place, www.historyplace.com, ito ang sinabi. July 28, 1914, the Austro-Hungarian Empire declares war on Serbia. Kailan daw ayon sa history? July 28. At sa The Family Search, www.familysearch.org, ito ang sinabi. World War I began on July 28, 1914, when Austria-Hungary declared war on Serbia after the assassination of Archduke Franz Ferdinand. Kailan daw? July 28. At sa US Census Bureau, www.census.gov, ito ang sinabi. The First World War began on July 28, 1914, following the assassination of Austria-Hungary's Archduke Franz Ferdinand and his wife Sophie on June 28, 1914. Kailan daw nagsimula? July 28. At sa The New Zealand History, www.nzhistory.gov.nz, ito ang nakasaad. Although Serbia consented to almost every point in the ultimatum, Austria-Hungary exploited disagreements on a number of minor points to declare war on 28th of July 1914. Kailan daw? July 28. At sa The International Encyclopedia of the First World War, www.encyclopedia.1914 to 1918-online.net, ito ang nakasaad. Austria declared war on Serbia on 28th of July. Kailan daw? July 28. At sa The Military History ng www.military.com, ito ang nakasulat. On July 28, barely a month after the assassination of the Archduke and his wife, the Austro-Hungarian Empire declared war on Serbia and ordered a partial mobilization of its army. So kailan daw? July 28. At sa The New York Times, www.nytimes.com, at 11 a.m. Tuesday, July 28, over the signature of Count Berchtold, who had worked for this moment, Vienna declared itself
in a state of war with Serbia and started to mobilize along the Serbian frontier. Kailan daw? July 28. Siguro sapat na ang mga napakaraming aklat ng kasaysayan at mga online history websites upang mapatutunayan natin na July 28, 1914 talaga nag-umpisa ang World War I at hindi July 27, 1914 gaya ng mga itinuturo ng mga ministro ng INC. Ang pinakamatibay na ebidensya na talaga na July 28 ang Declaration of War ay ang liham na pinadala ng Austria doon sa Serbia sa pamamagitan ng telegrama. Ang sulat na yon ay naipadala sa pitsang July 28, 1914 sa oras na alas 11:10 ng umaga at natanggap naman ito doon sa Serbia noong alas 12:30 ng hapon sa parehong petsa. Ang naturang telegrama ay nadiskubre doon sa archive ng Serbian government at ito ay nasa pangangalaga ngayon ng UNESCO. Isa pa sa matibay na dokumento ay ang manifesto na nagsasaad sa Declaration of War ng Austria na nilagdaan ni Emperor Franz Joseph na may pamagat na To My Peoples. Ito ay pinalabas sa mga pahayagan noong July 28, 1914. Dito isinaad ang mga rason kung bakit kailangan nilang magdeklara ng giyera laban sa Serbia. Sa makatuwid, napakalinaw po sa mga referensya na July 28 nagsimula ang World War I at hindi July 27, 1914. At dapat din nating malaman na ang Pilipinas ay mas nauna ng oras kaysa sa oras ng Austria. Ito ay dahil sa magkakaibang time zones. Kaya sobra na sa isang araw ang diferensya ng pag-umpisa ng World War I at sa pitsa ng pagpaparehistro ni Manalo sa kanyang sikta. Ayon sa Biblia, kailangan lang natin ng 2 o 3 saksi o ebidensya upang mapagpatibay natin ang katotohanan ayon sa Mateo 18:16. Ngayon, hindi lang 3 yung ebidensya galing sa mga historical references na nagpapatunay na July 28 talaga nag-umpisa ang World War I. Dahil mayroon na po tayong mahigit sa 30 ebidensya na nagpapatunay na mali ang itinuturo ng mga INC na July 27 nagsimula ang digmaan. Pinipilit lang nilang gawing July 27 upang may palitaw na ang pagparehistro ni Manalo ay nagkasabay sa World War I. Kaya lang hindi ito nagkasabay kundi nagkasablay-sablay. Ang hamon ko ngayon sa mga ministro ni Manalo, kung may maipakita kayong history book na nagsabing July 27 nagpalabas ng Declaration of War ang Austria-Hungary laban sa Serbia, ay sasali ako sa INC. Ano-ano nga ba ang mga palusot sa mga ministro gayong mali naman ang kanilang pitsa at nabisto pa ang kanilang pamimiki sa isang aklat na The Nations at War? Ayon sa ministrong si Jose Ventilacion, dapat daw July 27, 1914 ang umpisa ng giyera dahil sa pitsang iyon daw nag-meeting ang mga Council of Ministers at napagsundo ang gigirahin nila ang Serbia. Ginamit ni Ventilacion ang aklat na A World Undone, A Story of the Great War, page 58 to 59. Pero sa aklat na yun ay sinabi rin na July 28 ang Declaration of War. Tama ba ang palusot ni Ventilacion na ang simula ng giyera ay kung kailan nag-meeting o kaya'y nilagdaan ang Declaration of War? Mali po si Ventilacion sa kanyang palusot. Hindi yan automatic na kung nag-meeting na o nalagdaan ang Declaration of War ay agad yan ipapatupad. Kaya nga may date of effectivity yan. Kagaya sa Declaration of War ng Pilipinas laban sa Amerika noong nasakop tayo ng mga Hapon. Ang Declaration of War po ay nalagdaan noong September 22, 1944. Pero ang effectivity nito ay noon lang September 23, 1944. Kagaya rin po ng pagdeklara ni Marcos sa Batas Militar o Martial Law, ang Proclamation No. 1081 ay nalagdaan noong September 21, 1972 pero pinatupad lang ito noong September 23, 1972. Ganon din sa Declaration of War ng Austria-Hungary laban sa Serbia. Nauna na itong napagkasunduan pero hindi mo na pinatupad o effective dahil kailangan pa nilang ihanda ang kanilang sandatahang lakas o armed forces. Kaya sablay si Ventilacion ito. Higit sa lahat, dati nang sinabi sa opisyal na magasin ng INC na Pasubo na ang simula ng digmaan ay ang pitsa kung kailan formal na nagdeklara ng giyera o Declaration of War. Ito ang sinabi ng Pasubo Special Issue 25 Years in the West, page 16. But it must be remembered that wars officially began with the formal declaration of war by the conflicting nations. Baka di ito nabasa ni Ventilacion.
Nagkakasalungat na ngayon ang pahayag ng mga ministro ni Manalo at itong pasugo. Sabi kasi sa pasugo, wars officially begin with the formal declaration of war. Pero itong si Ventilacion ay gumawa ng palusot na ang World War I ay nag-umpisa pa noong nag-meeting ang mga Council of Ministers. Hindi ang formal na pagdeklara ng gera o declaration of war. Sino ba ngayon ang nagsabi ng totoo? Ang pasugo o itong si Ventilacion? Isa pang palusot ni Ventilacion na ang digmaan daw ay nag-umpisa noong unang umatake ang isang bansa. Ang ginamit niyang halimbawa ay ang pag-atake daw ng Japan sa Pearl Harbor noong December 7, 1941 na mas nauna kaysa pagdeklara ng Declaration of War noong December 8, 1941. Tama nga ba itong palusot ni Ventilacion? Mali na naman po. Hindi po tamang gamitin na halimbawa ang violation o paglabag sa rules of war ng Japan bilang patunay na ang simula ng gera ay ang pag-atake o ang paglusob. Unang-una, nilabag ng Japan ang Article 1 ng The Hague Convention 3 of 1907 na dapat hindi simulan ang pag-aatake na walang previous warning sa pamamagitan ng ultimatum with conditional declaration of war o kaya ang declaration of war mismo. Ang nangyari kasi ay pinumba agad ng Japan ang base militar ng mga Amerikano doon sa Pearl Harbor, Honolulu, Hawaii na di man lang nagbigay ng paunang warning. Ang declaration of war ay pinadala lang ng mga Hapon kinabukasan. Ito ay violation sa international law at isa ito sa mga war crimes ng Japan. Kaya noong nag-surrender ang Japan sa kanilang pagkatalo na kalaunay nagtapos sa World War II, ay kinasuhan ng war crimes ang mga leader ng Hapon. At isa sa violation na nalabag ng Japan ay ang Article 1 ng The Hague Convention 3 of 1907, ang umairal na international law noon kung saan isa ang Japan sa lumagda nito. Narito po yung Article 1 ng The Hague Convention 3, 1907. At ang Article 2 naman ay nagsabing dapat ipaalam ito sa mga neutral powers o yung mga malalaking bansa na hindi kasali sa gera o neutral countries. Ang layunin ng Article 1 ay upang hindi marami ang mga mamamatay, lalo na ang mga sibilyan, sa gagawin nilang pag-aatake dahil mailikas sila bago pa ang putukan. At ang layunin naman ng Article 2 ay upang ang mga neutral countries ang gaganap bilang negotiators upang mapahupa at mapahinto agad ang digmaan. In fact, ang mga articles na ito ay nasunod ng Austria-Hungary dahil bago sila umatake sa Serbia ay nagpadala muna sila ng ultimatum noong July 23 at kalaunay ang declaration of war ay pinadala sa pamamagitan ng telegrama noong July 28, 1914. July 28 din po nagpadala ng telegrama ang Austria-Hungary doon sa mga neutral powers kagaya ng Britain, Italy at marami pa upang ipaalam na sila ay nasa state of war laban sa Serbia. Doon sa kaso ng Japan, ay hindi nila nasunod ang rules of war na nakasaad sa The Hague Convention 1907. Kaya marami sa mga leader ng Japan noon ay nahatulan ng guilty at binitay dahil sa mga war crimes na nagawa nila sa World War II. Hindi po natin magagamit ito bilang palusot na ang digmaan ay nag-umpisa doon sa pag-aatake dahil nga isa itong violation sa rules of war sa panahong iyon. Ika nga sa kasabihan na abusus non tollit usum, na ibig sabihin ay the misuse of something is not an argument against its proper use. At wala pong putukan o barilan o pambubumba sa pagitan ng Austria-Hungary at Serbia bago pa ang Declaration of War noong July 28, 1914. Ang mga militar ay nakapwesto na doon sa border, lalo na doon sa Danube at Sava River, na wala pang barilan na nagaganap dahil nga wala pang go signal o hudyat na magsimula na ang gera. Ang go signal kasi ay ang Declaration of War. Kailan ba ang unang pagpapaputok o first shot ng World War I? Ito po ay naganap noong madaling araw ng July 29, 1914 o kinabukasan na matapos ang pagdeklara ng gera. Yan ay ayon sa mga history books kagaya ng The First World War, Volume 1 by Hugh Strachan, page 356. On July 28, 1914, the Serbs destroyed the bridges across the Sava and Danube. The following day, Austria-Hungarian artillery opened fire across the river in order to bombard Belgrade. Thus, the opening shots of the First World War did at least reflect the war's immediate origins. Sa history book na The History of the Great War, Volume 2, page 183, ang aklat na ito din ay palaging sinisipi ng mga INC, kaya lang inutol nila ang nakasulat doon. The first real hostilities of the war opened with the bombardment of Belgrade by the Austrians on July 29, 1914, 6 days before the beginning of the campaigns on the western battlefields. At sa A History of the World by Josh Greenville, page 57. Even though the Austro-Hungarian army would not be ready for another 3 weeks,
Austria-Hungary declared war on 28th of July, and to make war irrevocable, bombarded Belgrade on 29th of July. At sa Britannica Encyclopedia, but meanwhile, the German Foreign Office had been giving such encouragement to Berchtold that already on July 27, he had persuaded Franz Joseph to authorize war against Serbia. War was in fact declared on July 28, and the Austro-Hungarian artillery began to bombard Belgrade the next day. At sa The Literary Digest History of the World War by Francis Halsey, page 87. From July 29 to August 12, the Austrians bombarded Belgrade and made attempts at various points to cross the frontier, but it was not until August 12 that more serious movements began. Historical Atlas of Central Europe by Paul Robert Magoksi, page 121. Backed by Germany, Austria-Hungary declared war on Serbia on July 28, and the following day, bombarded Belgrade. Sa aklat na The First World War and the End of the Habsburg Monarchy by Manfred Rothensteiner, page 143. Ang may akda ng aklat na ito ay isang historia na Austriano at napaka-detalyado po ng mga salaysay niya sa mga kaganapan noong World War I. Isa sa dinidetalye niya ay ang umpisa ng pag-atake ng Austria doon sa Serbia. Ito ang sinabi niya. Monitors and patrol boats were made ready for the battle. Serbian soldiers on the Belgrade side of the Sava River blow up a pile on each of the bridges. Then, 20 minutes after, 2 a.m. on July 29, the monitors Timis, Bodrog, and the Samos sailing on the Danube down toward the valley had come close enough to Belgrade. Malinaw po na wala pang pang-aatake o pambubumba na naganap bago pa ang declaration of war noong July 28 dahil nga nag-umpisa lang ang putukan at pambubumba noong July 29 nang pinaulanan ng mga artillery shells ang Belgrade. Kung ang gera ay nagsimula kung kailan nagbarilan o may pambubumba, ay lalabas na July 29 ang simula ng World War I. Ngunit, hindi pa rin ito tutugma sa July 27 na ipinipilit ng mga INC. Sige nga, pahintulutan na lang natin ng mga ministro ng INC na totoong July 27, 1914 nag-umpisa ang World War I, kahit na hindi naman ito tama batay sa history books. Pero ang mangyayari ay hindi pa rin ito tutugma kay Felix Manalo dahil ayon sa kanilang pasugo na si Felix Manalo raw ay nag-umpisang mangaral noon pang November 1913. Naku, mas lalong lumalayo ito sa July 28, 1914. Narito ang pahayag ng kanilang pasugo, May 2011, page 8. 1913 November, for 3 days and 3 nights, Brother Felix Manalo stayed in his room and studied the words of God. Brother Felix Manalo began preaching about the Iglesia ni Cristo at Atlantic Gulf and Pacific Company, AG&P, Compound and Punta Santa Ana, Manila. Malinaw po sa pasugo na November 1914 pa pala nag-umpisang mangaral si Manalo pagkatapos niyang magkulong ng 3 araw. Ang tanong ngayon para sa mga ministro ni Manalo, kung November 1913 naman pala nag-umpisang mangaral si Manalo, bakit pinipilit niyo yung July 27, 1914? Yung pag-preach ba niya noong 1913 ay isa na siyang sugo o hindi pa? Kung sugo na siya noong 1913, dapat yun ang umpisa ng INC, hindi yung pagpaparehistro ng July 27, 1914 dahil formality na lang yung registration sa gobyerno upang maging legal ang sikta nyo. At kung ang simula ng INC ay noong November 1913 pa, aba mas lalong lumalayo ito sa World War I na nagsimula noong July 28, 1914. Kaya ito ang isa sa pinakamalaking sablay ng kultong INC ni Manalo. Sa mga ministro ni Manalo, sana huminto na kayo sa pamimiki ng mga aklat dahil darating ang araw na mabibisto rin kayo katulad ng pamimiki niyo sa aklat na The Nations at War, A Current History by Willis Abbott. At sa mga kaanib ng INC, sana ay huwag kayong magdamdam sa mga katotohanan ito. Pag-isipan nyo na ngayon kung talaga bang hindi kayo niloloko nitong mga ministro ni Manalo. Salamat.